bakit? May chance na talaga si Yorme. Ipapakita ko sa inyo, ha. Ito. Ito nga yung survey na... Kasi baka sabihin nyo, ano ba yung survey na yun na sinasabi mong malapit na si Yorme? Ito ho yung survey ni Colonel Danny. Ayan, oh. Detalyadong survey ito. Detalyadong survey kung saang rehiyon nanalo si BBM at saang rehiyon na panalo si Isko. Ayan, oh. NCR, Isko. Oh, pinakita naman dyan. Oh, kasi yung mga taga-NCR, medyo aware sila sa mga meron silang social media, eh. Oh, tingnan mo pa ito, ha. Ang respondent dito is 1.9 million. Oh. Isipin ninyo, ang respondent dito 1.968,000. Oh. 1,968,000. Tail and ta- ano to? Tail and tally, bro. Salamat po. Tate and tally, bro. Thank you, thank you. Ilan ng region? 17. Ilan ng probinsyang pinag-surveyan? 81. 81 out of 81, ha? So lahat ng probinsya, pinag-surveyan. Total cities, 1,627. O, ilan ng city na ano, meron tayo? 1,634. So meron lang silang hindi na-survey na 3 plus 4. 7. O. Ilan ang barangay? 40,000 ang barangay ang na kanilang na-surveyan. So ibig sabihin po, napaka-klaro, napaka-clear. Napaka-daming na-surveyan. E tanungin ko kayo yung sa mga Pals-Pals Asia. Kaya nagagalit si Gadun, eh, di ba? Ano sabi ni Gadun sa Pals Asia? Propaganda yan! Gumaganon eh. Oh, di ba ano sabi niya sa Pulse Asia? Oh. Di ba sabi niya hindi daw totoo. Hindi ako nagsabi nun, kapwa ninyo loyalista nagsabi nun, ha. Oh. At ilan lang ho ang respondent nila? 2,000 plus? 5,000? Oh, 2,400 ang respondent lang ng Pulse Asia. Again, hindi ko sinasabing dinadaya ng false Asia. Ha? Hindi yun ang ibig ko sabihin dito. Hindi ko rin sinasabing hindi totoo. Totoo yun. Malamang totoo yung kanilang survey. Pero ang tanong, kumpleto ba yun? Oo. Kasi ibang, sabi nga nila, halimbawa, ikaw ba nagbabayad ng tax? Oo. Bakit? Ha? Hindi yun ang tamang tanong. Ang tamang tanong, nagbabayad ka bang sapat na tax? O yung tamang tax mo. Kasi pwede ka naman magbayad ng tax para lang masabi mo, oo, nagbabayad ako ng tax, ha. Taxpayer ako, ha. Pero mali naman yung pagbabayad mo ng tax. Oh. Ano ibig sabihin nun? Eh, ganito rin yun. Tama ba yung survey? Oo, tama yung survey nila. Kaya lang, kulang. 2,400 lang na si survey. So hindi yun pwedeng maging basihan na agad. Ulitin ko, ha, hindi ko sinasabing mali ang survey ng Pulse Asia. Hindi ako gagaya kay Gadon na nagpipintig ang tenga sa Pulse Asia. Oh, hindi ako gagaya sa ganun. Ngunit datapwat subalit, sa tingin ko kulang. Hindi talaga nasa survey halos ang... hindi mo, mas mararamdaman mo ang pulso ng mamamayan through this survey. So... Ilan ang si Bongbong Marcos? 33.41. Pag ira-round off mo, 33. Kasi nga, 41. Oh, diba? Ganun naman sa mathematics, eh. Tama ba ako? O, 33 ang round off ng 33.41. Robredo, pasensya na kung mali, ah. At si... Si Pacquiao ay 12. Si Lacson ay 4. Si Robredo ay 20. At si Moreno ay 29. Sa madaling salita, medyo may 4%. Diba? Merong 4% na lamang lang si Marcos. Which is, kaya ng habulin yan. Kayang habulin yan sa awa ng Panginoon. Pangalawa, kung gagawin natin ang ating trabaho. Kung tutulungan natin si Yorme doon sa sinasabi kong suggestion natin,
na kausapin nun natin yung mga kaibigan natin. Kasi marami ho dyan ng ano eh. Ito, isa pang pangalawang thinking naman ng iba. Iboboto nila si Lenny Robredo kasi sa tingin nila, mananalo si Robredo against Marcos. Which is yan ang kanilang propaganda. Propaganda nila yan para makahakot ng boto. Pero marami ho dyan, hindi naman talaga nila gusto si Robredo. Feeling lang nila. Okay? Kaya nga kinakausap ko yung mga Robredo supporter o yung mga boboto kay Robredo na feeling ninyo posibleng matalo ni Robredo si Marcos, hindi po. Wag ko kayong maniniwala doon kahit anong survey, hindi talaga. Kahit nga ito alayo, oh. Ito pa lang, alayo na ho nito. Million na ho ang na-survey dito. So, malabo talagang manalo si Robredo. Kung malabong manalo si Robredo at ayaw nyo lang kasi talaga kay Marcos, dito na ho kayo mag-risk kay Yorme. Si Yorme, posible pa. Dahil alam nyo, sobrang toxic na ng social media. Halimbawa na lang yung ginawa ninyo, oh, ito, bibigyan ko kayo ng example ha. Kayo mga kapingklawan, ayan o, oh, yan ginawa ninyo sa tao na yan. Oh, ito, sabi dito, isang estudyante daw namatay ng suicide dahil a BS computer science student was found one of the relative hanging inside their house around 5 a.m. Kasi nga daw, ang nangyari dito, pinagtanggol niya si Loren Legarda. Kasi nga, siya daw ay pinag-aral o tawag dito yung ano bang tawag yan? Scholarship ba? Scholar. Alam mo, I understand this guy ah. Sorry. Tama ba, babae ba to lalaki? Sorry, di ko sigurado. Lalaki. Alam mo, naintindihan ko tong tao na ito ah. Alam mo kung bakit? Kasi nung sa Taguig, nagpunta po ako sa Taguig, di ba? Naaalala nyo, nagpunta si Pangulong Duterte, yung sa campaign ni Senator Cayetano. May lumapit sa akin doon. Pagtapos, pag alis na ni Pangulong Duterte, di pa alis na ako, nagmumotor lang ako noon, may lumapit sa akin pamilya. Tapos yung anak, alam mo, sabi niya sa akin, Banat. Sabi ko, siyempre, di ko alam kasi hindi naman event ni Yorme yun eh. Hindi ko alam kung pulahan ba ito. pula pa naman yung ano, pula kasi yung kulay ni ano eh ni Mayor Lani. So marami nakapula doon. Eh, medyo nakapula sila. Sa akin, Banat. Yes, ano pong mapaglilingkod ko? Sabi niya, "Can you thank President Duterte for me?" Sabi ko, "Wow, taray." Sabi ko, "Bakit?" Eh kasi isa ako sa mga pinag-aral niya nung naging presidente siya at naging scholar siya. Pinag-aral niya at because of that, pilot na ako ngayon. Alam mo, naluha talaga ako doon. Tapos pag nakita mo yung kausap mo siya, yung mata niya, kasi sabi niya ba nga, hindi ko alam kung saan ako, hindi ko alam kung saan kukuha. Kasi alam mo mga pilot, ang mahal-mahal ng pag-aaral niya. Kasi bawat, ewan ko kung anong tawag doon, may kaibigan akong pilot eh, bawat lipad niyan, ikaw magbabayad ng gasolina tsaka mga rental-rental eh. So ang mahal-mahal. But because scholar ako ni Pangulong Duterte, natapos ko yung pagiging piloto na ako ngayon. At dahil doon, matutulungan ko na pamilya ko. Alam mo, grabe po. As in, durog yung puso ko. Ang ginawa ko talaga, walang biro to ha. Ginawa ko talaga sa kanya. Binidyo ko siya, sabi ko, hindi ko naman kasi hindi ko barkada si Pre-RRT. Sabi ko talaga sa kanya, hindi ko kasi video na lang kita kapatid, sabi ko, video kita, isisend ko na lang dun sa PSG niya nang nanonood dito. Hello! Sisend ko na lang dun na ipapalaod kay Pangulong Duterte yung pasasalamat mo. Sinend ko nga dun. Alam nyo, anong point ko dito? Kasi kung ikaw, halimbawa na lang, pinag-aral ka ng isang senador o kahit sino mang hinayupa ka nagpa-aral sa'yo, ha? Kahit sa tingin ng madlang people, masamang tao yon, pero pinag-aral ka nun. Ipagtatanggol mo yon. Bakit? Kasi sa puso mo, utang mo yung pag-aaral mo. Pag utang mo yung pag-aaral mo, utang mo rin yung trabaho mo sa kanya. Yung magiging trabaho mo in the future. At dahil doon, nabubuhay mo yung pamilya mo. Kaya nga nakakaano to, dahil scholar ka siya nga ni Legarda, pinagtanggol niya si Legarda mula doon sa nanay.
mula doon sa anak na nagtakwil sa kanya. And ito na nga, dito sa baba, inaway siya ng mga kakamping kasi Kesyo daw, you're supposed to be group lead, student leader. So bakit mo hindi pinaninindigan? Ang ano, bakit ka siguro, ewan ko kung ano mga pinagsasabi sa kanya, di ba? Bakit ka kumakampi dito sa Unitives? Mga ganun-ganun siguro. Alam mo, hindi kinaya.